Wala dito. Ay, dito. Oh. Kita ni mo? Kita ni mo sa ate? Bikin sa may ngan sa imong ate. Hapak. Kisa may nga ni ate. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 12, 14, 8, 11, 12. Go! Hinay lang, mapandol ka. Nay mga ants. Jan, ayaw paligid-ligid. Ayaw, anak.